Welcome back to our YouTube channel. So, bago na po yung mata na ba may masakit sa bagong mata. Kaya makabuhat ka o vlog. So, karoon guys. Ini ang background kay nag-email. Tama guys. Namin mga background music. Ito, mga veterans sa mga sa ano. So, tulungan na ito ni kay Blake. Ito ka pala mag-edit. Dito sa nabiya. This song is entitled Utada Hikam or First Love. Maganda ta? Ikaw na. Tapos binsiro, ano pare? Lakas-lakas ya. Pag kung binigkaring marksman yun. 29-6-26. Dusmel ulan. Skip lang, Mike. Wala man lagi. Pangit na lang yung microphone. Gisisi pa ang mic. My goodness. Patay na mo. You were always gonna be my love. It's so hard. Arigatou mata ko inimaginable. I remember true love. You taught me how. You were always gonna be the one. Imawawala karashina Oh, mayroon pa ka dyan. Tulong. Isa man na, oy. Ay, boring man. Katong walay ko. Tago. Okay, yaw. 1, 2, 3, go. Ay, babies! Ay, nonsa, masiglay sa. Gamay, ni ko Wala lang po ba? dyan. Bagay, di na. Bagay, dyan. Ikaw pa na naman tutuduhang mga buanga mo. Hi, babies! Welcome back to our YouTube channel. So, sundan pag yun, no? Grabe na Sige ginawa na. ko boring. Kadaghan. Yan na! Uy! Tama, di na sila ma-surprise! Sa tuang i-vlog karon. Derek, Derek. Guys, karon dahil among trip na pod is mag KTV. So, kay wa mami di mami ka-afford sa KTV diri no, mahal kaayo. Kinahanglan nimo Glay, tama, naglay. mag-istorya, wag na mag-vlog no. Tawagan ako, humana ka. Before ka maka-KTV. So, mo to na malit mig mic para libre na lang. Kimi no zen. Yan na, para surprise ba? Ay na. Ano ba? Yaw. Uy, baboy. Karon day guys, kay manganta ta. Among kantaon is kay nag-eskwela na og Japanese school. So, paano may mag-Japanese Makugoy so, sila. Among kantaon is soundtrack sa Mindanao. Kita na mo kay Mindanao. Kami po. Ako maprotektanan. Tana mo ang ilang soundtrack na title Despite na kaning layla, magpanubas mo. Zense. Ang meaning sa Zense kay ano bo? Sa meaning sa Zense ta. Kung sa naman! Kasi tama hindi! Extras ang yun ko. Suko lang. Sir! Sir! Intros ang kanta mo, batihan ko, wala yung natako ha? Sir! Musi wakit ka sa basan. Piporting po dyan eh. Yung sundalo.
Kada tong sera bago meron. Dili pa kayo, nagtaon na kayo ko. Para ba kayo mag-report sa kaso nyo dapat? Incident case. Kahapon guys, kay buwan lang may nabilit diri ah. Uy, dagan kayo, extra, uy. Ano man na, taas man ang vlog yun. Ikaw mag-vlog sa Unya na. comment, tas gid. Unya na. Pinaintro na naman. Kimino, zen, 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 Kita guys, pag ako ay nag-story mo guys, hapon man ko. Doon lang. Doon lang may nabilin diri ah. Niya ako kay. Next na mo story. Next vlog na lang mo, pagkali ba kayo? Ay nagsimba. Kanta ako ang pinahanglan dili vlog mo, visit. Sige, uy, makanta na lang tayo. Excited na sa makanta. Let's go! Balik. Dito kay intro ni. Let's go! Buang naman siguro ni Liza. Rap! Ang dami na lang dito. Ito nga ng microphone. Ito na ang mic. Agay! Tomeo! Sakashita kai! Soledad ni nazemo wasere ya shinaindai! Usoyo to ukoro kimi! Soledad mo yaru na tobashite kitanda yo! Nakakaganda. Kokoro ga karada o ikoshite kitanda yo! Kimino kami ay, ito min daki din. Nayo!同じ時をそういうので話したくないよあのか昔からチュロスの声に生まれて初めて何を言えばいい君に全然から僕は君を探し始めたよその時にちな笑い方をめぐけてやってきたんだよ君の全部なくなってじりじりになったって迷わないまた一から探し始めるさむしろゼロからまた嘘を始めてみようかdito ako taman Ambot mo maglay, ako rin na. Ako rin na. Ambi nang microphone ba, kaya magkanta ko. Ako ah! So, mo to guys. So, yung magkanta lang. Habang may future magratista. So, mo to guys. Dama ko bagay may naong singot na pod kaayo. May pangit, may pagmata. May pangilamos. May balik. So guys, sumala na pod may vlog. So, bagong mata. Mga tulog na punta. Good night! Di, post ka mo diya, post. Ah,